Hindi sa kamang, kenapa ingon sa manay na. Tanawa din So mga kaibigan, ito na po ang final na ito dito umano ko to. destinasyon no, ng mga sinasakyan. Kuan ba kanang kuan man Yung mga mga bato. Yung bato dito. dito. Ito nga murag bagyo ba. Ito ang gagawin naming Julin. Balas tirador. Tingnan mo yung mga bato dito guys. Hindi ka to mo nagbukid pa mo. Talakag ito. Ano mo na yung sis? Upaw lagi na siya kanang. Kita no maguna gitikan bagi mais ba. Mura siya kuan. Kitamnan mais. Mura siya ganang bagyo. Sa bagyo. Kuan. Pali ka man ba? So may mga mais. Ito katay kita naman og bagong mais dito. Talakag ito. Lantod, barangay Lantod, Talakag. Bukidnon. So yung daanan napakahirap na nagkalisod-lisod. Hindi masyadong bakilid. Hindi masyadong bakilid, pero hindi masyadong mahirap. simento, hindi masyadong nakasiminto. Lumulutang yung ligid. Parang manananggal. Parang manananggal. walay tiil. Walang So ito na guys, grabe, pababa na kami sa pababa, alugsong, spaghetti pababa. Brajibo yun na. ay, matukan ba kaya na sila mo try pag kanang nani ng harap ko. So yun. So masayaw. Nagdenduyan na ang aming nagdenduyan na kami. Mukhang duyan itong sasakyan namin. Kasi sa napakagandang daan. Napaka- Pa ang multicab ni paan